Yun. So, hello guys and welcome back again dito sa aking channel. So, first day of the year, first week of the year pala. So, ito yung pinakauna-unahan kong breed ng Danyo at saka mayroon akong breed dun sa kabilang ref na sira guys. Nag-breed ako dun ng Glowfish. So, balik breeding tayo ngayon. So, yung pag-breed natin ng Danyo is continue to hanggang sa susunod na naman hanggang matapos yung taon na to. So, ito. Puro solid high fin or long fin na green, and ito yung mga Glowfish tetra natin guys. So yung breeding ko na to is ano lang, kumbaga for keeps lang to, hindi na siya for sale kasi konting breeding lang to guys. So mixed breeding to, ito purple with mixed na isang Starfire, and ito naman is kulay green yung ating female, and yung Starfire red is yung male natin. So, ganito din sa kabila guys. So, dun sa mga nagtatanong about sa kulay, kung pwede ba natin siya mix, pwede. Lalabas yung female na kulay, lalabas din yung male na kulay ng mga Glowfish tetra natin. So, meron din guys lalabas na ibang kulay. Yun yung pinagmanahan nila sa kanilang mga lululuhan. Yan. So, lalabas yan sa kanilang breeding. So, baka magdaka kayo na yung parent nyo is green at saka pula lang, mayroong lumabas na blue at saka yellow. So, depende kasi yan guys kung nagamit yung tetra natin dati, yung parent nila is ganun, yung parent nila yellow at saka blue, lalabas sa kanila yan. So ngayon lalabas yan sa kanila. So kaya huwag kayong magtaka na mayroong lalabas na ibang kulay dun sa mga breeding natin. Same din sa Danyo. So ito yung Danyo natin, pink, kulay pink at saka may yellow. So mixed breeding lahat yan, high fin. And yun, sa ilalim kung makikita natin guys is mayroon silang drop na egg. Yun. So ganun din guys yung ano, pagbibreed ng Danyo. Mixed breeding tayo, lalabas yung kulay ng green, lalabas yung kulay ng orange. So, lahat lalabas. And meron ka rin hindi inaasahang lalabas na kulay rin dahil nga sa previous parent nila dati. So, kumbaga mga lulu na nila, yun, yung mga pinanggalingan talaga nila. So, lalabas yan yung kanilang lahi dyan sa breeding natin today. Yun. So, hindi yan mapi-perfect natin guys na walang lalabas. Yan, may lalabas talaga yan. And ito guys, tatanggalin natin yung mga female natin kasi tapos na sila mag-drop ng eggs, and babalik na natin sila sa kanilang mga tank. And yung mga male natin, balik na natin sa mga tank. And yung gagawin natin dito is pagsasama-samahin natin yung mga egg ng ating mga Danyo sa isang planggana or dalawang planggana. Kahit walang aerator, mabubuhay yung mga egg ng Danyo guys. Hindi pala sila katulad ng Glowfish tetra na bawal natin galawin yung mga egg nila. So si Danyo, kahit ibalibag natin yung mga egg nila, is hindi sensitive guys pagdating sa egg ng Danyo. So si Danyo naman kasi ma-identify agad pag drop ng egg nila, is ma-identify agad natin guys yung baog at saka hindi. Sa tetra kasi pag drop ng egg, hindi pa natin yan ma-identify agad yung baog at saka hindi. After 4 hours or 3 to 4 hours, dyan pa natin ma-identify, makikita natin na medyo maputi na yung itlog ng Glowfish tetra natin. And after 12 hours, yun na yung pinaka ano talaga, pinaka pinali natin na makikita yung tunay at saka hindi. So minsan after 4 hours nakikita natin puro puti na lahat yung ano, yung egg ng tetra. Pero mayroon pa yan natitirang kumbaga mayroon pa natitirang babaog diyan. So after 12 hours makikita nyo kung sino lang talaga yung naiiwan diyan na mapipisa or hindi. Yun, karamihan yan is 50% talaga na babaog sa tetra, and 50% lang yung makukuha natin minsan na kumbaga mahahatch na egg. Di tulad ng Danyo na pag drop pa lang is makikita na natin talaga guys na merong baog at saka hindi. Alam mo yung baog ng egg ng Danyo, medyo malaki sila, and yun, medyo cloudy yung egg nila. Yung pinaka transparent na egg at saka yung normal yung size, yun yung mga mahahatch na egg. Basta makikita nyo guys at ma-identify nyo agad pag nag-breed kayo ng Danyo. Yun. So at saka pag bibreed guys, nasabi ko na rin ito sa ibang vlog, dun pa rin sa mga newbie nating mga kasamahan sa pag-iisda. Yun, ganito lang ganito lang kababaw yung tubig natin. So maliit lang yung tubig natin and maliit lang na planggana para hindi mahirapan yung male Danyo natin sa pag bibreed sa ating female na Danyo. Kasi ano sila guys, kumbaga malikot, and ano sila, kumbaga mabilis lumangoy. So medyo mahirapan yung male Danyo natin kung malalim yung tubig and then malawak yung planggana. Mas maganda maliit lang yung planggana
mababoy yung tubig para limited lang yung langoy nila, and mahuhuli agad sila ng male and makapag-drop sila ng egg. Yun. And kahit walang kulungan guys, pwede kayong mag-breed ng danyo, kasi yung danyo naman hindi sila nakafocus sa egg nila habang nagbi-breed pa sila. Yun. Yun yung tandaan natin. Hindi nila yung papansinin yung egg nila habang nagda-drop pa sila ng egg. Pero once na matapos na sila mag-drop, pag nakita natin na medyo nagtatago na sila sa ilalim ng plants na linagay natin, yan, dyan na yan sila magsisimula kakainin nila yung mga eggs nila. Pero, matagal pa yan. So, nagsisimula din sila mag-breed. Same lang sa tetra. 5 a.m., 4:30 a.m., mga dyan. So, maximum yan, 7 a.m. And makikita natin yan pag manipis na yung katawan ng female. Yun, pwede na natin sila tanggalin. So, mga siguro maximum nila na pag-breeding is 2 hours or 3 hours. Yun, dun lang yun. Doon lang yung maglalaro guys, so bantayan nyo na lang. Pero pag meron kayong trabaho at hindi nyo mabantayan, mas maganda siguro gumamit kayo ng cage, kasi kahit mahapon, sa hapon pa kayo uuwi, pagdating nyo sa bahay is nakakulong sila, hindi nila makakain yung egg nila dun sa ilalim. So yung sa akin naman kasi, hindi na ako gumagamit ng cage dahil nga wala naman akong pinupuntahan, dito lang naman ako sa bahay. And siyempre, pag nagbe-breed sila na merong cage, medyo naiilang yung mga isda natin, gusto nila lumabas sa cage. Pero pag walang cage, yun, matik, ang concentrate nila andun talaga sa breeding. Yun, yun yung pinagkaibahan natin guys sa pag-breed ng may cage at saka walang cage. So ito, solid green tayo dito, solid hyphae na green. Ito yung paparamihin natin this year para marami tayong ibibentang danyo, kasi medyo kinakapos yung danyong green at napakarami tayong pink, orange at saka yellow. Yung green is mabenta, medyo at saka mahirap din siya i-produce kasi nga konti lang yung breeder natin and na out of stock siya. So ito yung paparamihin natin this year, yon, para meron tayong maebenta na naman guys. So yun, pero si tetra medyo ano na ako, medyo stop talaga sa tetra. Yun yung pagbe-breed ko ng tetra is medyo ano lang yun, pang salubong lang sa bagong taon yung pagbe-breeding ko noon, and papalakihin ko lang siya and gagawin ko na lang collection yung breeding natin ng tetra dyan. So yun. And dito guys, papagsama-samahin lang natin yung mga egg nila sa isang planggana and lalagay na lang natin sila dun sa isang tabi na hindi sila hindi sila matapon, and mas maganda merong sunlight or madadaanan siya ng sunlight para mabilis sila mag-hatch yun. Pero mas mabilis pala guys mag-hatch yung egg ng danyo pag mayroon tayong aeration. Sa walang aeration kasi tumatakbo siya ng 5 to 7 days, pero pag may aeration 3 to 5 days napipisa na siya yun. So depende pa rin sa inyo guys kung lalagyan siya ng aerator or wala, pero for me kahit hindi mo nalagyan ng aerator, para alam yung bata pa sila is na-adapt na nila yung nature na walang hangin, kasi yung danyo naman kasi nasa top naman yan bihira lang yung bihira lang sila nagpapailalim na top sila yun. Kung mapapansin nyo guys, ayun yung mga egg nila yan. So yung mga malalaki na yan na medyo kulay yun na yung possible na baog na yan. So yun, napakabilis lang sila i-identify yung baog at saka hindi ng egg ng danyo, and sobrang bilis lang guys paramihin, sobrang bilis lang sila i-breeding, basta konti lang tubig natin and balit lang yung planggana na lagyan natin. And ma-identify agad natin guys yung kulay green, yellow, orange na egg ng danyo. Kung kulay yung breeding natin, ganun din yung lalabas sa kanila. So yun, sa mga nagtatanong pala kung ilang weeks or ilang buwan pa lalabas ang kulay ng danyo. Guys, yung kulay ng danyo since eggs, ganun din sila ng ng glotetra. Since egg, may mga kulay na sila. Kung ano yung kulay ng danyo or tetra na breed nyo, is ganun din yung lalabas na kulay ng egg. Pwera lang yung sinasabi nyo ng hindi lumalabas yung kulay ng danyo, or yun yung tinatawag nating kal. Yun yung kulay ivory or kulay albino. Yun, kulay puti siya guys, yun yung walang kulay talaga. Pero pag mayroong kulay yung mga parent ng danyo nyo, tapos may lumabas din na walang kulay, ibig sabihin yan guys is kal na yan. Ang maganda gawin dyan guys is tanggalin mo na yan yung mga walang kulay, kasi kakain pa yan ang kakain, and bigyan mo na lang lugar yung may merong kulay na danyo. So yung kakainin ng albino, bigay mo na lang sa may kulay yun. And once again guys, don't forget again to subscribe on my channel.